Rob, Kadyaw, sa napakagandang pasalubong na ibinigay nyo sa akin. Maraming salamat sa inyong lahat at nandito kayo para salubungin kami. Kami naman po ay nandito upang tignan kung ano ang naging damage, kung anong yung mga nasira nung parang yung iba rito nakikita ko sa kampanya. Nandito na naman tayo sa hindi naman natin ninanais, pero hindi siguro, hindi sa pinakamagandang dahilan. Ngunit mabuti na naman at nakabalik ako ng Antique at makita ko kayong lahat. At bukod pa ron ay malaman kung ano ba ang pangangailangan ng mga probinsya dahil dito sa Bagyong Paeng. At tinitingnan lang natin na maayos naman ang pagbigay ng tulong sa ating mga kababayan na nangangailangan. Kasi kahit papaano, hirap na nga tayo, tinamaan pa tayo ng bagyo, ay sana naman hindi pa maging abala ang pagbigay ng tulong para sa inyo na nangangailangan kaagad. Kaya nandito po kami para tiyakin yan at nag-ikot kami ng helicopter, tinignan namin kung ano yung mga nasira, yung mga tulay, at gagawin namin kaagad lahat para maibalik, magamit man lang, para naman matuloy ang pag-deliver, matuloy ang hanap buhay, at makabalik na naman tayo sa normal bago tayo nagkabagyo ng ganito. Kaya maraming salamat. Hindi ko siguro pwedeng tapusin itong pagsalita ko kung hindi na wala akong pasasalamat sa inyo sa lahat ng probinsya ng Antique. Dahil dahil sa inyong suporta. Wala tayong performer nga doon. Baka yung iba, pakantahin na lang natin kung sino dito sekretary, sino bang magaling kumanta rin doon sa inyo. Pero ulit, maraming salamat sa ibinigay ninyong suporta. At ang maisusukli ko lamang sa inyong tuluyan pagsuporta at pagmamahal sa akin, sa aking pamilya, at ngayon sa ating administrasyon, ay ang magandang trabaho na aming gagawin para tulungan tayong lahat na makaahon. Yung ating sinasabi, yung ating sinisigaw nung kampanya na sama-sama tayong babangon muli, nagsimula na. Kaya tuloy-tuloy na ang ating pagbangon dito sa Pilipinas. Asahan po ninyo na lagi po kaming nandyan, kahit di nyo po kami nakikita. Pagka merong ganitong bagyo at may mga naging biktima, ay alam po namin ang mga pangyayari at ginagawa po namin lahat. Maupay. Nagsiseryoso ako dito Kayo talaga masyado kayong nagbibiro. Buti na lang, meron sa gitna ng lahat ng pangyayari, meron pa tayong maaari pa tayong tumawa. Yan talaga ang tibay at saka yung tapang ng Pinoy. Ganyan talaga tayo. Kaya't naman, para naman hindi lang madaan sa tapang ang pag-recover sa mga bagyo, nandito po kami para tumulong. Maraming salamat po. Maraming salamat sa suporta at maraming salamat sa inyong pagpunta ngayong araw na ito. Mabuhay po kayo. Thank you. Maraming salamat po, Mr. President. Ngayon